General Gamboa, you were formerly Chief of Police of Davao. Yes, answer. Yes, yes or no? Yes? No, sir. No, okay. Uh, General Danao, former Police Chief of Davao? Yes, sir. Okay. General Sinas, former Police Chief of Davao? No, sir. No. Catalino Coy, former Police Chief of Davao? Uh, yes, Your Honor. How about Karamat, former Police Chief of Davao? Huh? Is that my mic, mic, sir? No, sir. Ah, okay, para claro. Okay. Sige, ako, please. Mr. So Chair. Chair, uh, uh, ako. Okay, ako, so. hindi mo ko uh, well, ah, uh, yes, yes, yes. Yes. Yeah. yes, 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 We need to, we, need to, uh, we need to ask yeah. yeah. Because alam ko, chief ka police, but former chief of the, the yeah. Okay. And Mr. Chair, uh, kanina, yes. you allow me a all right, all right. short, introduction. Um, Mr. Chair, uh, yung DDS, yung term DDS, siguro sa amin dito, the now... General Coy. General Gamboa was never a chief of police but na-assign yan sa Davao sa Police Regional Office 11. Ako, assign ako ng Davao as city director. At doon ako nagsimula yung, yung karir ko sa Davao City. Just this uh, weekend, Mr. Chair, in-interview ako ng mga media ng Davao nung umuwi ako. At harap-harapan, sinabihan ko sila, kayo kasi, mga media ng Dabao, kayo nag-imbento ng term ng Dabao Dead Squad. Pag may namatay, binabalita kagad niyo, Dabao Dead Squad, Dabao Dead Squad. Kayo ang nag ng term na yan, sabi ko sa media ng Dabao. And later on, one of the media ng Dabao, dinibank yung aking, uh, aking statement. Sabi niya, sir, with, with due respect, Bago namin yan na-create, yung uh, na term na yan, ng double-deed squad. Meron kasing isang namatay, Mr. Uh, Sir, may isang namatay, binaril. May nakalagay doon na placard na double-deed squad. Kaya doon nag-start yung paggamit namin ng term ng double -date squad. So therefore, sabi ko, okay, I will correct my statement. Hindi kayo ang nag-invento, but kayo ang nag-propagate ng word na yan. So yun na, lumaki na, na nagiging uh, ginamit niya pag may pag may binaril sa Bicagad Davao Ditch Squad. Kahit na binaril ng uh, dahil uh, jealousy ang uh, motibo or kaya malaking utang nakadispal ko ng pera, binaril didiis kagad ka ang uh, pinapalabas na term. So yan na, lumaki na yung pangalan na Davao Ditch Squad, Mr. Chair. Doon sa doon sa umami na naging chief si you no? Know? Chief Katilino Koy, naging chief ka. Da Danaw, naging chief kayo. Do you mind or don't you mind having been called as uh, the head of the double death squad by the former president? I think he's just joking, sir. Okay. Hmm? Pero, kagaya nga po ng sinabi ng ating uh, mayor, sir, uh, in my stint of almost three years as uh, the city director of Dabao, Uh, wala po talaga yan yung sasabihin na you kill him, you kill... O wala pong gano'n, sir. So it's just a matter of taking things on your hand. If you will take it literally, yung sinasabi niya sa media. Kung anong sinasabi niya ngayon, sir, yun na yung sinasabi niya. Pero yung kamong sasabihin niya na, o danaw, patayin mo siya ganito, there's no such thing, sir. Ganun, is, na is there a danger that your men will will incorrectly interpret what the mayor was saying? Well, nung panahon ko, sir, city director... I don't deny sir that there were some killings pero talagang ang tao ko sir ilan din ang na-hospital diyan even in my term as my regional director of 4A in NCRPO in MPD on record yan sir nasa hospital hindi lang sir nasa hospital kundi namatay yung pulis natin so anong gagawin sir ng pulis pag ikaw ang nasa sitwasyon namin sir are we going to allow just to kill the PNP there? So siguro sir, uh, maging emotional man tayo rito sir, pero kami po mismo ay nasa front line in enforcing the law. Pero, pero there's no such thing as sabihin na patayin mo lang si ganito, no. Walang ganon sir. Pati ng former president, yung shock ng lahat. Bakit sir, yan ba ang trabaho ng police? na pumatay ng mga suspected criminals? Sir, yung mic nyo. Pag dumaban. Iba po yung pagka-express kasi kanina, so I had to clarify. Bakit Salamat, SP Pro Tempore. Salamat, Mr. Chair. No, no, no. Hindi yan ang tanong ko. Uh, talagang, ano, uh, maling, napaka hindi magandang impression po ng mga statements uh, kanina. Kaya I appreciate the candor of Uh, Yusekoe at pati kanina ni, ni uh, General Danau uh, Look, about it. Look, ma'am, may I Salamat interrupt kayo, you? Chair. I'm done, Mr. Chair. Kindly. Now. So, Itong answer, mga to, ma'am, galing ito ng mga sa Academy PMA. Hindi ito mga bubo. <laughs> Hindi rin ito papayag na utusan mo ng illegal doon yan sa academy nila, sa PMA, they are from there too, yung ano talaga yung batas. Kaya pag inutusan mo yan, sabihin mo, patayin mo, sabihin mo, sir, uh, mukhang hindi pwede yan, sir. I tried. Ako mismo, I tried. Ako, marami ang patayin mo, sir. Uh, sir. Uh, kulungan na lang natin, sir. Uh, to, uh sabi ko, siya, siguraduhin mo lang na hindi ma-relate. Kasi gagawa ng kalukuhan yan uli and they will mag-hold up na naman yan. Yan ang sinabi. Lalo na yung mga kaso na mag-knockout tapos mag-rape tapos magpatay o mag Mr. Chair. Can we let the President complete his sentence? Uh, what, were you trying to say, sir? That yes. Pagka mag, uh, magpatay, mag magnakaw, magpatay, uh, and then what do we do with them? Ganun na lang ang ganun na, lang ang sadness ko sa trabaho ko. Thank you. Uh, Kaya hindi ko lang masa hindi, hindi kay sinabi ko yan kasi hindi ko lang mas sila mautosan ng ganun na gaya na sinabi ko ina grip ng bata yung pinatay patayin mo hindi ko mautusan tong mga to eh masabi ko karamihan ng PMA eh, hindi man yan ganang ganon sabi man eh, hindi, hindi sir eh mahirap yan eh, kulungin na lang natin sir walang dumaan yan sila there was never a time na sinabi ko patayin ninyo yan. Minsan yung harap-harapan sa crime scene, nakita ko yung bata, three years old, ray patay, tapos nandoon yung tiyuhin. O sinabi ko, putang patayin mo. Out of outrage. In the moment of outrage yung, putang ina, patayin mo. Sir, kulungin na lang natin yan, sir. Ano nangyari doon, Mr. President? Yung insidente na yan, napatay nga yung, yung tito? Pinatay? Hindi. There. Hindi. I, I just would like to put on record na uh, the statement of uh, our source person, eh, Atty. Laila Dilima, na Dabao dinidisclaim niya palagi na Dabao is not the safest place uh, in the Philippines. So, what does that make of all these uh, awards that was received by Davao City? Not only the LG of Davao City, the Davao City Police Office ay palaging best city police office of the year. Halos forever na eh. Kaya there came a point na yung Davao City Police Office ay hindi na sinasali sa best-best competition as far as unit performance is concerned dahil yung ibang mga syudad hindi na makakatanggap ng award dahil Davao City palagi na nanalo based on record yan sa Camp Krame. Ngayon, it is, ako mismo, I'm, I'm from Davao. I can tell you, Davao City is the safest place anywhere I go in the Philippines. The safest place for law-abiding citizens and the most dangerous place for the criminals. Talagang pag gumawa ka ng krimen ng Dabaw, ako, pulis ako ng Dabaw, hahabulin talaga kita. Hahanapin talaga kita, Mr. President uh, Mr. Chairman. Pag ikaw gumawa ng krimen sa aking syudad, hahabulin talaga kita. Kaya po... Mr. Chair. Ay, para, para pagbigyan sila, sige, sila na ah, naman. Sige. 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 Uh, pakinggan lang ho ninyo ako. Total, tinawag lang naman ninyo ako uh, pakinggan ninyo yung kunting kwento ko. The human side. The human side sa misery ng drugs. Alam mo, mayor ako. Halos lahat ng problema ng alam mo, ikaw, al alam mo rin. Mr. Chairman, alam mo yan. May isang nanay pupunta ng Middle East. Yung iba, maswerte. Yung iba naman, malas. But usually, they are treated as slaves. Alam mo yung mga countries na yan, ang pagtingin kasi nila sa mga nagsilbi sa kanila, they are not even treated as servants. Almost ang tratamento nila as slaves. Itong nanay na ito, nagtrabaho ng apat na taon sa labas she keeps on remitting money to the family hoping that yung pera niya pinapadala niya doon sa asawa niya uh, maibigay doon sa mga anak para sa pag-aral ng mga bata at uh, na the upkeep. Ang Isang experience ko ang nanay na talagang humiga dyan sa harap o sa sahig sa City Hall in total desperation related to may kung ano ang nangyari. Pero marami na akong narinig na ganito at alam ko sa inyo, alam ko ganun rin. Ito minsan sila inaabuso. They are treated as slaves. And yet, para lang mabuhay, makapagdala ng pera sa pamilya nila dito sa Pilipinas, para lang mabuhay at makapag-aral ang mga anak nila, they would endure itong mga klaseng abuso, pati na siguro rape. They would just, just keep silent. Sige sila padala ng pera sa mga para mga anak nila. After four years, itong itong sabi ko yung umiyak noon sa City Hall na humiga sa sahig. After four years, trabaho, pag-uwi niya, nakita niya ang anak niya. isang adik na. Hindi natapos ang eskwela, yung padala ng pera niya, niya, yung sakripisyo niya, baliwala. Doon sa droga na punta. Yung pera na pinagpawisa niya, na inabuso siya, at treated as slaves doon sa labas ng bayan natin magpadala lang para lang makapagdito. Pagdating dito, ang mga bata exposed sa drugs. Hindi ang makapagtapos. Makita niya pagdating dito, walang nakatapos, puro drug addict. Yun ang yun kaya yung ah, outburst ko minsan marinig niyo dito or outside yun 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 yung rage ko sa druga isang nanay trabaho sa labas sakripisyon, tatlong taon apat na taon padala ng pera pagdating dito, pag uwi, only to find out na yung mga anak niya, mga drug addict, sa droga, walang nakatapos at napornada ang powers niya. Yung humiga siya dyan sa sahig, dyan sa city hall, nag-iyak. Humiga siya sa sahig, nag-iyak siya, sabi niya, Mayor, paano ito? Sabi niya gusto niya na ako ang magbigay ng magbigay ng relief ng grievance niya. May reklamo siya sa akin mismo dito sa mayor. Hindi siya nagpunta ng pulis sa akin. Pero sa probinsya eh. dito yan sa mayor. Mayor ganito ang nangyari. So ganun ang mga istorya na kaya yan kung bakit ako talaga mainit at nakikinig ang Pilipinas ngayon. Kayong madurubista. Mainit talaga. Ayan yung mga police chief po, Dumaan yan sila. Koy, pati si Danao, pati si... Alam nila yan. Mainit talaga ako sa truga mainit talaga ako sa druga kaya mabutit na lang wala na akong trabaho ngayon. Kaya yun ang istoryang lumalabas sa Dabao na gano'n gano'n. Baka totoo yan uh, Senator. Baka totoo o baka hindi. But I am not prepared to admit anything kung ano yung nagchichismis. Alam mo, hindi machismis yan kung walang nangyari. May nangyari Mr. yan. Mr. Chair, please. Na, napapag-usapan yan. Kung ano man ang lumabas niyang istorya sa labas ng Davao, kung ano ang nangyari, anong ginawa ko. Ipaubaya mo na lang sa ano. Hindi mo naman rin ako makulong kasi you have to produce witnesses and you have to go to trial. At hindi naman ako pwedeng mag, Ganoon na lang magpakulong. Pero basta sabi ko, pag nagkapanahon akong uli na magtakbo ako ng mayor, ah, ma minus minus talaga lang I will do the same thing again and again and again basta nandyan yung droga. Mr. Chair. Yes, ma'am. Mr. Chair, I believe we've given the proper yeah. leeway and respect to the former president. Mr. Hindi po ito midnight COVID briefing, Please. and I hope we can stay on track. Hindi po natin pinag-usapan kung malay ang droga. Pinag-usapan po natin kung yung polisya naging polisian yung Mr. Ito Chair. if I may? Salamat so, tayo, it's Mr. The, Chair. Exactly, it's the, Mr. the turn of Senator Bato, and uh, okay. let's give him. 10 minutes of uninterrupted time to to ask questions. De, sandali muna muna. Be, before my time starts, Mr. President, yes. Mr. May Mr. Chairman. I just, may I just be, be be clear on this. Yung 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 ano yung lumalabas sa karakter ko, yung policy ko. 'Yun na 'yun yung sa 'yun na yung experience ko kaya lumalabas sa yung sa utak ko pati bunganga ko. 'Yun na 'yun yung galit ko. Galit talaga ako sa drug sasabihin ko sa inyo mainit ako thank you hmm. thank you Mr. President naman, lahat, yeah. lahat tayo we are all the pro, uh, product of our uh, own experiences natama sige Mr. Chair you have the floor yeah thank you Mr. Chair uh, yeah, i just would like to remind our colleagues Mr. Chair if i may that the we invited the former president to to listen to him sana kung magsalita siya bigyan na naman natin ng time. Dahil pumunta siya dito eh. Si Senator De Lima kanila kabaha-haba ng sinasabi. I never interrupted there. Kahit anong sinasabi niyang mahaba. But itong ating uh, nag-raise pa nga ng hand yan kasi gusto niya magsalita. Sana hintayin natin matapos, huwag natin i-interrupt uh, Mr. Chair. Y 'Yun lang po. Nagpapalabas na ako ng aking uh, kuan ng aking uh, observation. Salamat so, but, uh, salamat sa Senator, pero oh, yun, nasabi ko na rin, nalabas ko na yung galit ko. It's really a rage dito sa... You know. Anak lang rin ako ng mahirap. Eh. Kapot. Dumating kami ng Dabaw na we have to hack. Puro kahoy pa yan. We have to clear the, the forest para makapuso to. Kaya dumaan ako diyan sa yung boulevard na yan. You will be familiar because you're from Mindanao. jan kami nakatira sa the karindiriya karindiriya ng nanay ko noon nung dumating kami sa Kaya nakita ko yung hirap ng lalo na sabi ko yung nanay na lumabas nagtrabaho padala ng pera tapos yung pera pera niya nandoon sa droga Thank you sir uh, I'm sorry but uh, tapos na ako. nailabas sama, ko sir. na Sige Salamat ini din uh, ako gano. ito for the information si Colonel Grijaldo, Gr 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 you yeah, are a witness requested by Senator Batoa huh? uh, Sino pa ba? Mga, mga PNP. Karamat. You're requested by Sen. Bato. Pero klaruhin ko lang kay Dr. Liabres and Mr. Uh, Mr. Kevin Bumagat. You're requested by Sen. Bongo. Okay, so relax lang po kayo dyan. Sige, go ahead, Sen. Bato. You have the floor. Yes, sir. Thank you. Thank you, Mr. Chair. Uh, Mr. Chair, I uh, just would like to ask the former president if kasama ba sa sinasabi niya na double Ditch Squad. Kasi alam ko, magaling ito si Mayor, uh, si Mayor pa sa noon, magaling ito sa Saiwar eh. Yung meron siyang abilidad wherein yung mga kriminal, pwede niya ma-encourage magbabarilan na mag, uh, magpapatayan yung mga kriminal. Kasama ba yung mga former uh, mga kriminal mayor na uh, Mr. President na may touring mo na, yun na rin, kinukonsider mo DIT Squad as a uh, for you uh, Sinasabi mo lang, DIT Squad, yung mga kriminal or killing each other. Magtanim ko lang ng intriga. Intriga, ginagawa mo, kaya sila nagbabaralan? Diyan ako mahusay. Magtanim, kaya ako na presidente. <laughs> na presidente ako sa intriga. Magtanim ka lang ng intriga dito, intriga doon. Uh, alam mo, utusan mo lang ito, gawin mo to tapos magputok yan, and that would start the war. Hindi naman kailangan na, ay, ilang kayo na dumaan, dadaw Koy, pati, Archie Gumbo. May inutos ba ako sa inyo na talian mo ang tao, patayin mo? Ayun, sabihin mo sa kanila ngayon, Man, nandito na tayo kasi yun ang ano sa akin eh. Extrajudicial killing. Manirotos ba ako sa inyo ni Minsan na patayin yung kriminal na, na, nakatali dyan o nakahiga? Tell the people now bago tayo mamatay. Ikaw, Senator De La Rosa, did I ever, ever tell you to shoot A criminal na defenseless na nahuli na ninyo. Never, never in my uh, whole life, Mr. President. I can tell you, Mr. May Chairman, sinabi ba ko sa inyo na i-salvage ninyo yung tao? Never, Mr. President. Alam mo bakit? Di ba sinabi ko sa inyo, huwag ninyong gawin yan kasi yung karma babalikan tayo ng babalikan tayo ng babalikan kaya tayo umiiwas eh pero mr president i would like to make it clear na meron akong napatay sa dabaw in a legitimate encounter yes, alam ko. because you instructed me to operate against these people kaya napatay namin yung tao na yon mga mga kalaban na yon Ilabas na lang natin yung legitimate totoo. Legitimate operation, Mr. President. That was a legitimate operation. Ilabas na Hostage lang natin taking, yung totoo. Hostage-taking, Mr. President. Hostage-taking. Carnapper. Mayarami ko na patay. Kidnapper. Doon sa bangko. Na, doon, nag-withdraw pa ng pera sa bangko. Sabi mo sa akin, Bato, siguruhin mo yung mga kriminal na yan, Dilo, dinalan nila dito yung... Uh, kidnap victim dito sa bank sa Davao at dito pa mag-withdraw ng pera, siguruhin mo na mahuli ninyo yan. Pag lumaban, you know what to do. That's your word. True enough. Patay yung mga, mga kidnapper, Mr. President. Nandoon ako. Yeah, because ayaw mong may mga kriminal na papasok sa ating syudad. Bigo mo po, kidnapin mo yung babae, dalhin mo sa Cotabato, patayin. Tapos ibalik mo sa Davao, kakae ka pa doon sa bahay ng papadutuin mo pa yung in doon sa... Tapos pag... Eh pagbaba nila, nandunan ko na yun sila. Sabi ko, patayin ninyo yan. And Mr. President, I would like to remind uh, Mr. Chairman that uh, if you are going to review yung mga media interview ko sa Davao, there were Many times, na sinabi ko sa media ng Davao, pag mayroong patay at nagresponde ako doon, sabi nila, pinatay daw ng Davao Death Squad. Openly, sinasabi ko, kayo mga Death Squad dyan, kung sino-sino yung nagpa-Death Squad, Death Squad dyan, magaling lang kayo pumatay ng walang kalaban-laban. Andito ako. Ako, si Colonel Bato. Kung gusto ninyo ng barilan, dito kayo sa akin at lalaban ako sa inyo. Kung sino yan nagpa-Death Squad, Death Squad na yan, kaya mali po na sabihin na kami pong mga dating sa Dabaw na Chibu Police ay membro ng this squad. Siguro, Senator Risa was not listening to the answer of General Danau. Mr. Chair, no, sinabi was niya listening. Na, It was the former president who said uh, na, uh, ang mga PNP no, no. ang death squad. Oh,